Careful. What? Oh, slowly na! Slowly na! One. Slowly lang, Two. girl. Slowly lang, Beck. Oh, no, yung pagkain. May toppings. May toppings na yung pagkain. Okay, unboxing. Okay. Pa-share, paano naman, pa-flex? Madumi. Sayang! Gusto yung matatanggal yan. Sige mo gasan mo na. Masana. Huwag mo gasan, baka mabasa yung loob. Hindi, wipes. Wipes, babe. Wipes. Tissue. Sorry na ano. Uy, gabing-gabi ko Pang na shosh. Gabi-gabi ko na ginawa yan. Nabasa mo ba? Isasash mo daw yan. Akala mo maliit lang. Ang kaya ngayon na kasya. Magbibihis ka naman eh. Isash mo daw yan, girl. Wow, sana. Oh, may iPhone. May pahira. Fully paid. Fully paid. 256 gigabytes. Ayan. Alam mo. Hoy, Yoshi. Dapat nag... Gulat ako sa ano. Dito. Ito na mo, ligo-ligo. Uy, hinawas ko dito sa pera na kaya. May tape to dito? May tape to?